Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors. Magandang magandang araw Pilipinas, muli na andin po ang iyong lingkod, Epipanyo Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epipanyo Labrador. At well, syempre bago po ang lahat, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, maging mga kababayan po natin sa abroad, na lagi hong nakatutok dito sa ating programa at maging sa ating mga bago mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na way lagi po namin kayo makakasama. Sa bawat araw po na tayo po tinatalakay dito sa ating programa dito sa Sibilyan Anti-Crime Group, pipanyo Labrador. At sana ho, lagi po nang uh, sinasabi ho ng yung lingkod, huwag po kayong mag skip ng ads. Nang sa ganun ho ay eh, makatulong ho kayo sa inyong abang lingkod, pipanyo Labrador. At syempre, bago po tayo magpatuloy, binabati po natin ang ating National Vice Supreme Commander, Roldan Dumdum. Sa araw po ito, mga minamahal ko, mga kababayan, tatalakayin ho natin kung papaano ho pinagkaperahan at nagamit ni Digongyo yung mga tao o yung mga tao sa gobyerno na sinasabi niya kasama doon sa kanyang listahan o listahan ng mga tao nga uh, involved sa droga katulad doon ng mga mayors at iba pa maging ng mga kapulisan yan po ang ating tatalakayin sa araw na ito Kung maalala ho ninyo mga minamahal kong mga kababayan, may mga general so oh, oh, mga general ho na general tuloy. May mga general ho na nabanggit si Digongyo nung siya uwi oh, eh, nagpahayag nasabi uh, na sabi niya nga eh mayroon daw mga general na protector. Uh, hindi niya sinabing ka kanegosyo. Protector lang ang pagkabanggit niya. Uh, Nabanggit niya ho yun. Ano ho ang ginawa niya doon at sino-sino po ba yun? Kung maaalala niyo ho, nabanggit ho ni Rodrigo Roa Duterte na mga, ang mga sangkot dito ay sila dating na uh, PNP Deputy Director General o General Marcelo Garbo. Ah? Maliban ho doon kay Garbo Jr., pati ho tong si, ano, kung di ako nagkakamali, isang general din ho to si Vicente Luot at ah, saka si Bernardo Diaz at si Edgardo ah sino ba 'yun na ah, tenyo ba 'yun at Juwela Pagdilaw O oh, 'yun po yung mga general na 'yun ngayon ang tanong mga kababayan doon sa limang general na 'yun na hayagan ho na sinabi Nito ni Rodrigo Roa Duterte na protector. Ibig sabihin, mas malala doon sa mas malalaho to doon sa mga ano, mga naging uh, biktima ng droga, yung user, yung bumibili lang o yung inuutusan na magbenta. Uh, mas malalaho to. Ibig sabihin, pag protector, Kapag nahuli yung mga bata, mga tauhan, nung mga uh, Chinese drug lords na yan, na inuutosan nila na magpakalat ng shabu sa buong Metro Manila, sa buong Kabisayaan, sa buong Mindanao, ito po ang taga-protector. Ito po yung taga-protection. Uh, prote Sila yung nagpo-protecta doon sa mga nagbebenta o nagpapakalat ng mga drogang yan. Doon sa mga gusto nilang maging biktima. Ha? Ngayon, ang tanong, ano po ba ang nangyari sa mga ito? Ano po ba ang ginawa ni Rodrigo Roa Duterte sa mga o sa general na ito? Sige nga, sino nakakaalam? Nakulong ba itong mga ito? Pinatumba ba niya yung mga generals na ito? Generals talaga. Siyensya na ho kayo at medyo may sira na ho din tong aking uh, uh, nito sound card. <laughs> oh. Anong ginawa ni Digong nyo? Di ba hanggang ngayon buhay pa rin? Di ba hanggang ngayon, yung iba pa nga dyan, eh, nagpapakasasapas sa kanilang uh, uh pension? oh nagamit pa nila yung retired uh, retired ano tawag nito yung pag nagre-retire ka retiring retiring fee huh? tama ba yon oh ano nangyari buhay na buhay ho hindi kaya ni digong yo na pumatay na mga general natatakot siya baka magalit sa kanya yung buong uh, hukbo ng PNP hindi niya po pinapatay tong mga ito dahil ayaw niyang makita ng mga PNP officials na pumapatay si digongyo kasi nga nagpapalakas nga si Digonyo noong mga panahon na yon sa Philippine National Police. Tingnan niyo kung gaano kabayas. Ha? Yung mga biktima ng mga Chinese drug lords na ito. na nag-uutos doon sa mga Pilipinong biktima nila dahil sa pera. Ha? Yung mga nabibiktima naman nitong inutusan ng mga Chinese drug lords na ito ng mga runner para ibenta doon sa mga kababayan nating Pilipino. Naniinganyo nila. Di ba't itong dalawang ito ay pinapatay? Na halos pinagmamasaker? <laughs> Oo. Oh. Anong nangyari? Doon sa mga generals na sinasabi nga niya punto por punto. Ah, Hayagan. Malinaw pa sa tubig na hindi nagagalaw ni hangin. Buhay na buhay. Yan ba yung ano, pangulo? Yan ba yung tao na mayroong paninindigan sa kanyang pakikipaglaban kontra droga? Pinakita lamang ni Duterte na nagpapatay siya ng mga mga tao nga ano, mahihirap para katakutan para lamang pagtakpan yung katotohanan. Na yung war on drugs na yon ay pinagkapirahan niya. Ano ko ho nasabi? Ayun ho sa ating natuklasan, kaya ho hindi pinatumba itong mga lespo na ito. Sa dalawang kondisyon ho. Una, ganito ho yan. Dito po sa ating bansa, may dalawa o tatlong grupo po ng National Drug Syndicate ang nakapasok na ho dito sa ating bansa ngayon ito pong mga general na ito na sinasabi po ni Digongyo, hindi po ito kasama sa grupo ni Paulo Duterte sa kanilang uh, drug syndicate kaya po nung nangyari ho yun na pinahayag ho ni Duterte yung mga pangalan ng mga general na ito dalawa ho ang naging kondisyon o higit pa. Ganito ho ang naging kondisyon. Hindi ipapapatay ni Duterte itong mga hineral na to. Kung sila ay aanib at ng mga nga kung kay Rodrigo Roa Duterte at kay Paulo Duterte na aanib. Pangalawa, itong mga hineral na ito ay nagbigay ho ng mga tauhan nila na pwede hong magamit ni Rodrigo Roa Duterte, mga tauhan ng mga heneral na ito na ginagamit ng mga heneral na ito para magtumba ng mga kalaban nila sa negosyo o sa droga. Na ginamit naman ni Rodrigo Roa Duterte sa pagpapapatay sa mga nakatsinelas lamang ng mga biktima sa droga yung mga tauhan ng general na ito na ginagamit nila para magtumbas sa mga kalaban nila sa Sabu o sa negosyo ay ginapinagamit kay Roa Duterte o Rodrigo Roa Duterte para naman po magpapatay ng mga taong inosente. Ha? Nakukuha nyo po. Yan po yung nangyari ng mga panahon na yon na kung saan Nung lumipat po itong mga do, mga at nangako itong mga general na to na dito na kay Paulo Duterte magpapasakop. Ito pong mga ito ay nagbibigay ho ng payola. Nagbibigay din ho ng buwanan kay Digonyo bilang bago nilang master. Bago nilang panginoon. So ayun na. Pinagkapirahan nakuhayong Nakuha yung mga limang general kaya hindi nakulong, hindi pinapatay ni Duterte dahil napakinabangan niya na. Nakuha niyo po mga minamahal kong mga kababayan. Ganito. Nung nalaman no nun ni Duterte na itong mga ito ay kalaban nila sa negosyo, dito rin po kumuha ng impormasyon. Itong si Rodrigo Roa Duterte kung sino-sino at saang area yung binabak sa kanila ng droga at sino-sinong mga tao yan. Ngayon, para ho maging mabango sila, si Rodrigo Roa Duterte, para matuwa sa kanila si Rodrigo Roa Duterte dahil nga sa pinangako lamang ni Duterte, tatlo hanggang six months ay tapos na yung kontra-droga. Pinili to ni Rodrigo Roa Duterte itong mga general na to na magturo na magturo kung sino-sino na lang. Na nasa listahan nila, na nahuli, na nahuli nila noon, na nagbago naman ngayon. Ang ibig sabihin ko lamang po, alam po ng mga general na yon kung sino-sino yung dinadalhan ng kanilang mga unang mga drug lords na yon na kanilang mga runner kung saan dinadala yung mga droga, sa ang barangay, saan, na kung saan doon po nagsagawa ng operation yung mga kapulisan na nagmistulang mga zombies. Ha? Yung mga general ho na yun ang nagbigay sa kanya ng listahan din. Kung sino-sinong tao, yung imbol, kung sino-sino yung Naalala nyo po yung mga mayor, mamaya pag-uusapan natin nga kung sino-sino yung mga sangkot. Lahat to yung kalaban nila yun sa, sa droga. Ha? E de, eto na. Nung tinuro na ng mga mga general na ito kung sino-sino, yung saan lugar, yung uh, mas marami kumukuha. Kasi protector sila. Alam nila kung saan banda yan? Alam nila yung kumbaga kung ano yung pinagmimitingan doon sa drug syndicate, alam nila kasi eh, protector nga sila. Paano nila mapuprotektahan kung hindi nila alam yung location ng pinagdadalhan ng mga droga? So ayun na, ligtas yung mga general. Kaya nga hanggang ngayon buhay na buhay sila. Dahil unang-una, hindi na sila kalaban ng mga Duterte. Kakampi na sila ng mga Duterte sa drug syndicate din ni Paulo Duterte. Nakukuha hoon ninyo. O ngayon, nung uh, nalaman na ho ni Rodrigo Roa Duterte na itong mga ito ay protector, may special ho itong itinimbre sa kanya. Ano yon? Na kung saan, ito din po yung nagturo. Kung saan, saang banda, yung mga drug laboratories na mayroon tayo dito sa ating bansa. Ah, kasi piniga sila eh. Talagang piniga. Pinapili sila eh. Mamili kayo. Papatayin ko kayo o makikisama kayo. <laughs> eh di eto na. Eto na ho mga minamahal kong mga kababayan. Kinanta nila ngayon. Kinanta nila kung saan yung mga drug laboratories na mayroon tayo dito sa ating bansa. Kung maaalala po ninyo mga minamahal kong mga kababayan, doon sa Las Piñas City. Ha? Kung di po ako nagkakamali. Na kung saan mahigit 300 milyong halaga ho ng sabun ang naa ah, shabun tuloy. Shabun na banggit ko. at ah, shabu ang nasabat sa Las Piñas City. Na kung hindi po ako nagkakamali nangyari ho yun noong June ha, ah, 2017. Na kung saan ho tumambad ho sa mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency at Southern Police District Ah, napumasok ko doon mismo sa warehouse na yon na kung saan nakakuha po sila ng 72 plastic, ah, yung mga shabu na nakabalot na na bagay, handa na para i-deliver. Ah? To. So, ano pong nangyari doon? Ano pong naging ano doon? Napapanagot ba ni Duterte yung may-ari ng warehouse na yon? Na kung saan sinabi pa nga ni ah uh, Bato de la Rosa noong mga panahon na siya pa ang chief of staff noon eh. ah uh, parang hindi pa yata chief of staff siya noon. hindi ako nagkakamali siya pa yung uh, Philippine National Police Chief Director General noong ano na yung panahon na yon ha. Ah. oh, ano sabi ni De La Rosa? pag -iiktingin daw nila ah, yung pagbabantay sa mga pantalan o sa mga airport para hindi makapasok yung mga tulitulinadang mga shabu na yan. Oo. Oh. Oh, ba't hindi nila nabantayan yung ano doon, yung airport? Pati yung uh, pantalan doon sa Davao, na, na kung saan, doon po talaga yung lusutan ng mga droga. O, oh, pinagluloko ho tayo ng mga ito eh. Ha? Ay, ang ibig sabihin lang ni De La Rosa ng mga panahon na hindi nila palulusutin yung shabu na dinadala ng mga kalaban nila sa shabu din. Ha? Yun po ibig sabihin niya. O ano nangyari ho doon? Alam niyo po ako sino nagtimbre noon? Yung limang general na yon. But walang naabutan. O sabi nga ni Bato de la Rosa doon, wala daw naabutan eh. Nakatimbre daw. Parang alam na daw. Pero ang totoo, talagang sadyahong pinaalis mo na nung mga general na yon, yung mga kasama nila. Masamay may maipakita lang si Duterte na meron siyang mga warehouse o mga drug laboratories na nasasakote sa panahon niya. Tingnan niyo kung gaano kagaling ha. Oh, nakatunog daw. Eh di lumalabas lang mahina pala. Mahina pala si Bato. Eh sila eh. Oh, pero hindi po 'yon totoo na tunugan sila. Talagang alam na alam ho, napapasukin 'yon dahil tinimbrehan ho. Hindi, hindi naman po pwedeng eh sa alang-alang din ng mga general na ito, yung mga kakampi din nila. 'Di ba? Oh, sa madaling salita ho nung lumipat ho itong mga general na to, eh lumipat na rin ho pati yung mga galamay nila, mga kakilala nila, kasamahan nila dito ko kay dito ho kay Paulo Duterte. <laughs> uh, na ngayon, ito pong mag-amang ito, tumatayo na na Lord of Lords sa buong Pilipinas. <laughs> ng Shabu. <laughs> oh. Saan pa? Anong lugar pa ba yun yung uh, pinasok ng uh, yung naalaman na ano mayroong drug laboratory uh, dito sa kundi ho ako nagkakamili dito po sa Pasay City na kung saan ho ay mahigit ho sa 80 kilos ng shabu ha? ang nahuli ho uh, o nasabat ng ating mga otoridad na nagkakahalaga ho ng 500 million ha? Kundi ako nagkakamali, nangyari ho yun noong September uh, 2018. Ha? 2018 naman ho yun. Panahon pa rin ho yun ni Rodrigo Roa Duterte na kung saan ho yung uh, shabu na yun na nagka, uh, mahigit uh, 80 kilos ay nagkakahalaga ho mismo ng uh, 544 million ba yun? Pa? Uh, nung mga panahon ho na yun, 2018, yung po yung pinakamalaki na na nasa bato ng uh, pideya Ha? O anong nangyari no mga panahon na yon? Oh, na kung saan may parang naalala ko may limang uh, imbol pa nga doon ng mga Chino na nahuli nila. Ano nangyari doon sa mga Chino? Nakulong ba? Hindi o. Nakalaya ho. Nakapiyansa ho. Diba? Oo. Tingnan nyo ha. Yung mga Pilipino, na kapwa Pilipino sana Rodrigo Roa Duterte, pinagpapapatay niya, pinapatay niya talaga. Pero yung mga Chinong ito na nagtatayo ng mga laboratory dito sa ating bansa na nagkakalat ng shabu na ipinabibenta sa mga biktima nilang mga Pilipino na ibinibenta naman ha? Ah, doon sa mga uh, walang kaalam-alam tungkol sa shabu na nagiging biktima nila. Pinapatay ho yun Rodrigo Roa Duterte. Bakit to nakalusot itong mga ito? Eh tulad nga na sinabi ni Bato de la Rosa, paigtingin daw. Bantay ng bantay doon sa pantalan, sa airport, hindi nila alam, matagal nang nakapasok. At alam nilang nakapasok. Kumbaga, salita na lamang yun ni Dila Rosa. O ngayon, nasaan? na ba yung limang Chinese na yon? Pinapatay ba ni Duterte? No, pasiting pretty po doon. Usang gusto ni nung nahuli yung mga ngayon, pasiting pretty pa daw doon sa kulungan. Nakalauna, nakalaya din naman. Biro mo ha. Oh. 80 kilos. Samantalang yung mga kababayan natin na hindi pa nga umabot ng isang gramo, oh. ayun, kinulong, pinarusahan, ang for life. Sentence. Tingnan nyo ha kung gaano kabayas ang hukuman natin gaano kasi raulo itong si Rodrigo Roa Duterte. Pag mga Chino ang nahuli niya, pag mga Chino ang nasakote niya, walang problema, ligtas kayo. Umbaga, nagpapalapad ho ng papel itong si Rodrigo Roa Duterte sa Chinese. O sa mga Chinese. Para nga naman, pagdating ng panahon, katulad ho ngayon, napapalapit na ho ang ICC wala siya ibang matatakbuhan kundi ang China na pwede siya doon magtago. Katulad din ng pagtatago ng mga Chino na kung saan sa pagtatago ni habang nagtatago dito sa ating bansa, ayun ho, nagtatayo na rin ho ng iba't ibang uri ng mga laboratory na kung saan Ah, yan po yung special nilang ano, pinaka-expert nila na negosyo na sumisira ho sa kinabukasan ng ating mga kapwa Pilipino na kung saan pinapatay ho ni Rodrigo Roa Duterte. Ha? Oh, saan pa bang lugar yon? Yung ito pong mga ano na to ha, alam nyo kung sino nagtimbre, sila pa rin po, yung limang ano na yon, yung limang uh, uh, general na yon. Para hindi na sila mapagod. Kaya inuna na ho ni Rodrigo Roa Duterte na hulihin, pakantahin yung mismong mga protector, yung mga malalaking uh, isda. O, ang galing, di ba? Oh, ayun na. Walang kahirap-hirap, uutusan na lang ni Duterte yung uh, pideya pati yung mga kapulisan. Sasalakay na lang, walang kahirap-hirap. <laughs> 'Di ba? Oh, hindi na nasabing sino surveillance, hindi 'yun totoo. Hindi naman nila kailangan yung surveillance dahil hawak na nila yung limang limang protector eh. Na pwedeng magsalita na lang kung saan dito, saan doon, saan banda nung probinsya, nung rehiyon o sino-sino. 'Di ba? Oh. Galing, oh. Saan pa ba yun? Uh, parang may naaalala pa ako, eh. Hindi ako nagkakamali dito sa... Doon po yun sa, ano, uh, Arayat, Pampanga na tinatawag ko na ng Mega uh, Shabu Laboratory na kung saan para hindi ho maamoy sinadya ho mag-alaga ng napakaraming baboy doon mismo sa loob ng laboratory para yung maamoy ng ating mga kababayan hindi yung... Uh, amoy ng shabu, kundi yung amoy ng tae ng mga uh, di ba? Lahat po yan, lahat po ng operation noon na ginawa ng PDEA, lahat po yon yun ay dahil po sa binigay po na informasyon ng limang general na yon na hindi po pinatumba, hindi pinakulong, hindi pinatodas nito ni Rodrigo Roa Duterte. Kasi may naibigay ho sila na accomplishment na tatawagin talaga accomplishment. Ha? Walang kahirap-hirap. Oh, pero anong nangyari? Do sa mga laboratories o mga may-ari ng mga laboratoryo na yon. Wala akong nangyari dahil lahat ho 'yun nakapagbayad do kay Rodrigo Roa Duterte. Ha? Lahat ho 'yun. Maliban ho doon mga minamahal kong mga kababayan. Ah, hindi lamang po mga laboratorio at kung ano-ano pa yung tinuro ng limang general na yon. Sila din ho ang naging utak kung papaano ho nalaman ni Rodrigo Roa Duterte yung mga opisyal ng ating uh, bansa na kalaban nila sa droga. ah Dun, itong mga sinabi ng mga pulis na ito, ng mga general nito, ito po yung mga official ng ating gobyerno, mayor, congressman ano pa man na hindi po kaksama sa grupo po ni Duterte o ni Paolo Duterte. Doon po sa grupo nila na international drug syndicate. Ibang grupo naman huto kasi meron ho kasi grupo din yung yung uh, ibang bansa na uh, meron din silang international drug syndicate katulad ho ng uh, Korea ah oh, na kung saan mayroon pong nasabat na lab, uh, laboratory na nagmamayari ho, kur, naman. So yun po yung tinira talaga ni Duterte. Hindi po talaga yung ano, kumbaga palabas na lamang ho yung iba pa. Ah, yung iba po doon palabas na lamang ho yun. Ngayon, ito pong isang patunay na talagang nagkapera ho itong si Rodrigo Roa Duterte nung panahon niya Gamit 'ho yung mga siniwalat 'ho nitong mga limang general na ito. Isa na ho dito itong si Mayor uh, Ronaldo Flores doon po to sa ano eh na nagulya na gulian, uh, La Union. Oh, si Mayor uh, Dante Garcia sa Tubao La Union din. Si Mayor uh, Cartin di Guzman, Buan La Union din ho 'yun. Etong tatlo ho na ito hindi po ito pinapatay ni Rodrigo Roa Duterte. Bakit ho? Dahil ito po ay umanib ho sa kanya. Ha, maliban na umanib, nagbigay ho ito ng limpak-limpak na pera. At alam, alam nyo po kung anong ginawa nito. Etong mga mayor naman ito na nahuli at nalaman, nalista ho doon sa listahan ni Rodrigo Roa Duterte, Binigyan din ho niya ng kondisyon ito. Hindi niya rin ipapapatay. Basta ituro din nila kung sino pa yung mga kasamahan nila na pwede rin pagkapirahan ni Digong nyo. <laughs> di dagdag na yung tao niya. Doon sa limang general pa lang, protection niya na yon. Kasi lumipat na nga sa kanya eh. Oh, lumipat na sa kanya. O oh, plus ito pang ito pa ngayon. Yung mayor naman doon sa Ah, uh, sama Kagayan itong si Mayor uh, Marhuria, uh, ah, uh, tama ba? Marjuria ba to? Apil uh, Salazar, itong si Salazar Mayor ng Kagayan uh, sa Salam. No. Oh. Hinuli din 'yon, pinatawag din 'yon. Oh, tapos itong si Mayor Goto, Biyuda Buyo Lago sa San Rafael Bulacan. Si Mayor uh, Marino Marites uh, Mabalakat, Pampanga naman. Itong si Mayor Felix Castillo sa Langa Langadin uh, Abra. Ex-Mayor uh, Eropnio Ari Arigil at uh, uh, sa Agoo na La Union naman ito. Ha? Ah? Oh, si Mayor uh, Esuril Leste. buing uh, buning, sa Buningyo Pangasinan. Si Mayor Jose Pepe Ma, Miranda sa Santiago City Isabela naman ito. Si Mayor Vicente Amente sa San Pablo City Laguna. Si Mayor Arayan uh, uh, Dolor. Oh, Dolor to ah. Oh, sa ano naman to? Buwan Batangas. Oh, si Vice Mayor Edgardo Trinidad El Nido Palawan. Oh, sa ano naman po sa Bisaya Si Mayor Alec Sintena Kalinog Iloilo naman ito. Si Mayor Julio Saroldan uh, palsipikador, palsipikador. Antiki naman ito. Si Mayor Jed Mali Mabilog, Iloilo City rin po. Itong si Mayor Wilfredo Salangitin, ah, uh, Carlos sa Iloilo din po 'to. Si Mayor Carciano Malones, ah, uh, Maasim, Iloilo din po 'to. Si ex-Mayor uh, Michael Rama sa Cebu City naman ho yun. Si Mayor uh, Hector Ong Ah, Lawang Northern Samar. Kasama din o, sa Lawang uh, Northern Samar. Si Mayor Rolando Espinosa, ito po yung mayor na pinapatay. Ha? Bakit 'to pinapatay ito? Ayaw humagturo. <laughs> oh, sya po yung uri ng uh, ano naman na mayroong uh, isang salita at mayroong uh, baga ito yung masarap ano dahil uh, hindi nagtuturo. Kahit anong magyari? Oh, hindi po katulad nitong mga ano na to alam ko sa ano eh, hindi nagtuturoan niya pero ito, ta, itong mga ito dahil bumahag yung mga bunto tayo nagturo ayun Ah... Uh, ito si ito si Mayor Bida kana, kanya makito eh yung sa Basay uh, Negros kilalang kilalang best friend ko to eh oh, si Kanya Makis. oh, di ba? O, oh, ano nangyari? Ba't nawala ito? Hindi ito inano kasi nga sinalo ni Tebes. O, oh, di ba? Diba? Ho ito. Alam nyo naman si Tebes, yung asawa ni Paulo Duterte, pinsan yun ni Tebes. Kaya ho, napagbigyan. Imbis na papatay, ipapatay, kumampi ho sa mga Duterte at nagbibigay din ho ng payola. Kaya nga ho, lalong lumaki yung ulo. ba? Diba? Hmm. Ito rin ho si, ano, ah, uh, Ex mayor ah, uh, Madeline Ong, Northern Samar. Oh, Northern Samar. Talaga sa ito rin si Vice Mayor uh, Francis Ansinga uh, ano to? Amboy maasim sa Iloilo na mamhuto. Ito naman si Mayor uh, Prals sa Balunes sa San uh, San uh, Fernando pa to? Sibu. Oh, ito. Etong nakakaano talaga. Oh, attorney ho ito, nasama ho sa ano ni ano. Oh, si Attorney Antonio Pisina sa Iloilo City. Oh, si Attorney Erwin Tongtong pelagata sa Iloilo din huto to. Daming mga ano doon na ah, adik na mga abogado ah. Oh, eto si Congressman Jesse Rama Naba uh, Gimaras. Ah, sa Gimaras naman huto Oh, Congressman Jeffrey Celis Panay. O, oh, sa Panay naman huto, to. O, oh, Congressman ho sa Panay. Congressman Jeffrey Celis. At Congressman Arnold Potebes. Ha? Ah, at dating Congressman Henry Tebes. O, oh, di ba? O, oh, ano nangyari ho sa mga ito? Wala hong nangyari. Sa halip, ito, namamayag pa ko. Nakapatay pa nga ng isang gobernador eh. Oh di ba? O, oh, bakit hindi sila pinatumba? Nagbigay. Di ba? So, sa Mindanao naman, yung mga Mindanao mayors naman. O, oh, dito po banda sa Mindanao, ito yung si Mayor Abu Bakar Abdul Karim. ah, sa Labang, Labangan, Sambuanga del Norte. Oh Mayor Gamar Janin. Seraway S sa Sera Seraway sa Sambuanga del Norte din ho. Si Mayor David Nabaro, Pagadian City, sa Sambuanga del, del Sur. Oh. Oh, ito naman po si Mayor ba ba Bobby Alingan, Kalumbungan, Double del Norte. Si Mayor Husopa, uh, Husopa Batos. Ano Ramin sa Iligan City naman po, sa Lanao del Norte. Oh, ito naman si Mayor Jesse Alegre sa Surigao del Norte, si Mayor Pahad Salik sa Marawi City, si Mayor uh, Mato, Muhammad Bato Ali Abinal, o oh, Abinal, o oh, tong si Mayor uh, Jamal Dadayan, Buntong uh, Lanao del, del Sur, si Mayor sa uh, Sabula, Makabago, sa, ano to, sa, sa Giran Lanao del, del Sur si Mayor uh, Muslim Alim Makadatu. ano to sa Lubutan Lanao del Sur oh Lubutan oh. si Mayor uh, Sarul Sangki Ampatuan Maguindanao biro oh, mo talaga oh O oh, Mayor uh, Muntaser Sabal Tali sa Talisay Maguindanao si Mayor Bigman Muntawal, Dato, Muntawal, uh, Magindanao, si Mayor Sam, Sundin, di Makum, Dato, Saudi, Mag Magindanao, si Mayor uh, Norenden sa Salazar, uh, Salasal, Dato, Salibo, Magindanao din, ex-Mayor Binahar, Tilaw, Tilawi, Tilawiday, oh, Talipaw, Sulu, o oh, ito naman si Mayor uh, Gerald uh, Paru Paruhinog. O oh, Paruhinog ito. Ito po isa din ho to sa uh, talagang hindi rin ho nagturo na nagturo. Kaya ho dahil di wala namang pakinabang si Duterte sa mga ito dahil hindi nagtuturo, tinumba. O, oh, di ba? Ibig sabihin ho, oh, meron po silang paninindigan. Ito naman si Mayor, si Vice Mayor na uh, Nova Francis Paruhinog at uh, Chavez, dito naman huto sa Usami City si Umar Salitario Ali sa Marawi City si Vice Mayor uh, Abdul uh, Wahid uh, Sabal Talisay Magindanao si Mayor Oto Montawal Dato Montawal Magindanao si uh, Nida Dimag Dimagkon Dato Saudi ampatuan Magindanao si Rapak Sal si sa ano to? Si Rapak Salik Marawi City. Si Rasmia Maka Bagus ano to? si Guran Lalaw del Sur. oh, ito ano si Congressman Guillermo Roma ano Romarate Jr. Surigao del Norte. O, pati Congressman talaga si former board member Richard, uh, Ricardo paruhinog. Oo. Oh, etong malupit mga minamahal kong mga kababayan. Ang nakakalungkot to, pati judge. Ha? Ah, pero okay lang, ha? Ah, para ko na sabing okay lang mamayaho ho. Oh, judge ho tong mga to ha Mga judge itong mga tipaklong nito Mga hudas na ito Si Judge Mopas Diyan ho yun sa Dasmarinas, Cavite Protector ho ito ha? Ah, ng mga drug lords Nababayaran ho ito ng milyon-milyon si Judge Reyes Baguio City. Ah, Baguio City naman ho siya. Si J si Judge Reyes, si Judge Reyes. Si Judge Sabelo sa RTC Branch 13, Iloilo City. Ah, o oh, si Judge Kasip, Kasiple, Kalibo Aklan. Si Judge Rene Gonzales, Judge Nabidad, Kalbayog City naman ho. Si Judge Exikel. Dagala, MTC. O, si Judge Dapa. ah uh, Siargao ba to? O. Sa military naman, tsaka sa mga pulis. Naku, mas matindi. Military sa mga pulis. Rolando Batula, Batu, ayan Naku, ang dami ho nito mga minamal ko mga baka, baka. tayo ay matapos ho, bukas na. Oh, biro mo kung gaano kadami itong mga hinayupak na ito? O ano nangyari mga minamahal ko mga kababayan? Ito ito po 'yung pag-usapan natin. Anong nangyari? Ha? Lahat ba ito ay napakulong? O lahat ba ito ay pinapatay ni Duterte? Hindi ho. Lahat ho ito nakapagbayad. Lalong-lalo <laughs> lalo na 'yung mga judge ho. Oh. 'Yung mga judge na 'yon, binigyan din ho ng kondisyon. Uh, ha? 'Yung mga judge na 'yon, binigyan ng kondisyon ni Duterte. O ngayon, mamili kayo. Magtatangatangahan kayo, magbubulag-bulagan kayo, magbibingi-bingihan kayo, o papatayin ko kayo. O, kasi yung mga judge na yon nagtatangatangahan, tangahan nagbingi-bingihan, at kumampi doon sa mga drug, drug lords na kalaban nila Duterte. Ngayon, nung si Duterte na, o, sa lahat ng ginagawa ni Duterte, nakahayupan, katratanong, kademonyohan, hindi rin nila nakikita. Kasi pag nakita nila, totodasin sila. Ha? Ha, kasi alam nila kasama sila sa narkolis ni ano eh. Yun po yung nangyari. O maliban doon, nagbigay din ho sila ng payola. isa pa doon, naging kakampi na ho sila. O umalis na sila doon sa dati nilang ano, grupo. So ano nangyari? Mas dumami ho ngayon yung kasama nila Duterte ng mga mayors na mga protector ho o kasabuat sa droga. Nakukuha nyo. Kaya nga sinasabi ko na ho ngayon na siya na po ngayon ang tumatayong Lord of Lords ng mga politikong sangkot sa droga. Nakukuha nyo po mga minamahal kong mga kababayan. Ayun, ano nangyari doon sa mga pulis nung pinatawag niya sa Malacanang? Ano ginawa niya? Kunyari pinapagalitan niya. Kunyari papatayin niya. Pero hindi ho nangyari yon. Alam mo kung anong nangyari? Pinapili ho niya yung mga pulis na yon. Ano? Gusto niyo patayin ko kayo o pumatay kayo para sa akin? Oh so, yung mga pinatawag ko niya sa malakan na nalalaman niyang sangkot sa droga na nakikipag sa doon sa mga kalaban nila sa negosyo sa droga hindi niya pinapatay ni hindi, hindi niya kinutusan eh Parang lang siya nagsesermon doon na parang parang si ano parang si Cardinal Sin Ano nangyari? Inutusan ho yung mga yun na pumatay binigyan ho ng kota. pa paano ho? Alam niyo po yung pinatawag ni Duterte doon ng mga pulis? Yun po yung pinaka madaming napatay. Alam niyo magkano ng kota? Yung mga bawat isang pulis na yon. Para hindi sila matanggal sa serbisyo at patuloy nilang mapakinabangan yung kanilang sweldo, inutusan ho sila ni Duterte na pumatay na walang habas pinakamababa ho na kota na binigay sa kanila, tatlong daan katao pataas. Ha? May kota ho yan, may taning ho yun. Binigyan lang ho sila ng tatlo hanggang anim na buwan. Kaya makita nyo po kung gaano parang pinagbabaril na lang ng walang habas kahit walang kasalanan. Alam po saan kumuha yung mga yon ng idea kung sino-sino yung papatay nila? Doon po sila kumuha doon sa mga dating blatter. O sa mga record ng mga dating nagsasabu na nagbagong buhay na, na tumino na, nag-asawa na, nagbago na ng landas. Kaya ho, tinawag nating mga biktima. Dahil karamihan po sa mga yon, ah, Galing ho yun sa rehabilitation na nagbago na. Anong ginawa ng mga pulis na yun na binigyan ng ano, kota? Binalikan ho yung mga yun. At yung po yung pinagpapapatay nila. <laughs> Kaya yung po yung dapat panagutan ni Duterte. Na kung saan yung taong may karapatan magbagong buhay, nag-asawa na, nagtrabaho na, itinuwid na yung landas, sumunod na sa aral ng Diyos, sumusunod na sa batas na pinatutubad ng bansang ito, pinatay ho ng mga biktima, ay pinatay ho ng mga lespo na yon na ni Duterte. Nakuha nyo na po ngayon kung anong, ang, anong nangyari. Ayun po yung nangyari na yon. Pangalawa, napakinabangan niya po yung mga pulis na yun. Diba? O, hinuli niya, napakinabangan niya. Hindi niya pinapatay kasi napakinabangan niya eh. Ha? obliga po yung mga pulis na yun. O, maging yung mga mayor. Anong utos ni Duterte doon sa mga mayor na nabanggit niya? O, sige, ganito para hindi ikaw ang ipapatay ko, sabihin mo dyan sa mga pulis na nandyan dyan sa munisipyo mo na hawak mo na magbigay sila sa akin ng kota. Gusto ko dyan sa lugar ninyo, ubusin mo lahat ng alam mo na koneksyon sa'yo na o lahat ng nakalista doon. Nasa tingin mo ay nagdodroga, ang problema hindi nga naging ganun. Pati nga yung mga nagbago na, nagsisi na, tumahak na sa tamang landas, nag-asawa na nga yung iba, nagkaanak na. Yung iba nga nag naglilingkod na sa Diyos, iba nagpapastor na nga. Yung iba nag-aaral lang na ng ministro, pero nung ginawa, pinatumba pa rin ho. Oh, para humaligtas yung mga mayor, nagpasikat dito kay Ru Rodrigo Roa Duterte para hindi sila mapatay yung mga congressman, yung mga mga mayors na yun, yung judge, pati yun nakipagtulungan. Ah, nakipagtulungan. Humanap na mga killer na pwedeng pumatay. O sila yung ano, may listahan sila. Ito, ito yung mapipresenta ko sa Mahal na Pangulo, mahal na Paginoon. O doon po sa lugar ko. O, isang na ho ang pinapatay ko sa mga tauhan ko na suspected ano ho, drug addict ko. O sila. Alam niyo po, hindi lang po mga pulis ang ginawang zombies ho nito ni Rodrigo Roa Duterte. Pati ho, yung mga nabanggit ko na yon. Yung po ang katotohanan. Kaya nakikita ko rin na isa din po to at malamang itong mga ito na nabanggit ko ang tutulong ho din ngayon. Pero Rodrigo Roa Duterte na humikayat sa ating mga kababayan na huwag papasukin ang ICC. 100% po yan. Isa din po tong mga ito na nabanggit ko na hindi niya pinatumba na binuhay niya Lalong-lalong ni mga kapulisan na 'yon na inutusan niya na pumatay ng walang habas ang tutulong kay Rodrigo Roa Duterte para manghikayat sa kapwa nila pulis na 'wag papasukin o magrebelde o umaklas sa administrasyong Marcos. Yung mga mayors na 'yon. Alam ko tinatakot sila ni Duterte. Sige, 'wag niyo ko tulungan. Pagpasok dito ng ICC sa Pilipinas, idadamay ko kayong lahat. Oh. Maghuhugas kamay ako diyan. Oh. Anong mangyayari? Talagang gulo. Ito po yung sinasabi ni Roque. Hindi po ito yung gulo dahil sa ayaw ng mga tao, ayaw ng ating mga kapwa Pilipino na pumasok ang ICC kundi gulo ho ito dahil sigurado hindi lamang ho si Rodrigo Roa Duterte ang natatakot na pumasok ang ICC. Maging yung mga mayors na yan, yung mga judge na yan, yung mga attorney na yan, yung mga kapulisan na yan, yung mga general na yan na naging kasabot niya sa nangyaring extrajudicial killings na naganap po dito sa ating bansa. Yan po ang katotohanan mga minamahal kong mga kababayan. Buksan hunin nyo ang inyong mga kaisipan. Buksan hunin nyo ang inyong ah... Uh, inyong damdamin. Lawakan ho ninyo yung inyong pananaw. Ha? Ito ho yung dahilan. Kaya ho malakas ang loob ni Duterte na no magyabang na kalabanin si Bongbong Marcos dahil alam niya na kahit sa aayot sa gusto ng mga mayors na ito mauobligat talaga silang tulungan si Rodrigo Roa Duterte dahil pag pumasok ang ICC dito lahat sila kasama sa investigasyon, kasamang makukulong, kasamang mapaparusahan, kasama din ho na mabubuking, kasamang masisira ang kanilang mga pangalan. O, oh, dyan ho sa PMA, alam na ho natin, meron ho dyan mga protector ng shabu. Kaya nga po yung karamihan dyan na mga opisyal, iniingaan nyo din ho nila yung mga mas mababa sa kanila na nasamahan, makiisa sa pag-aaklas. Dahil sigurado hindi lang naman si ano eh, si Rodrigo Roa Duterte ang makukulong dito, hindi lang si Sara. Pati mga judge. Oh. Kaya nga sabi ko nga hindi hu pwede na dito di, litisin si Duterte dahil 'di ba nabasa ko, ilang judge 'yun ang nasangkot sa droga na protector na pwede rin uh, nga nyo sa mga kasamahan nilang mga judge. Ha? Pwede humingi ng pabor para maluto yung pag-iimbestiga tungkol sa mga kawalang niya, ang kahayupan ni Duterte. Kaya nga po, tulad ng sinabi ko, mas marami pong sasangayong kung ICC ho ang gaganap. Ha? O mag-iimbestiga sa lahat-lahat ng mga pangyayari dito sa ating bansa. Dahil wala ho yung bias. Kaya nga o tinan nyo ha, ngayon lang ho naglakas ng loob si Duterte na humarap sa Senado maging sa Kamara. Para lamang ho hindi na pumunta dito yung ICC pero mali ho yun. Magkaisa ho tayo. Aharap si Duterte doon sa Kamara. E alam naman ho natin na may mga congressman dyan na may utang na loob sa kanya aharap ah, si Duterte doon sa Senado na alam naman natin na may mga aso siya doon na handang humimod sa niya, dumila sa pwit niya. Para lutuin yung ano, isa na dyan si Bato de la Rosa na hindi na tinubuan ng buhok kahit isa. Isa na dyan si Robin Padilla na mukhang tanga. O, oh. o oh, si Bongo. O, oh, tahimik lang pero gago. O, oh, sino pa ba yung mga nandiyan dyan, ang mga tao niya? O, oh. marami o. Kaya sabi ko nga, maluluto't at maluluto ho. Magiging walang kwenta. Ha? Oh? Kaya mga kababayan sana ho, eh, maisip po natin. Kaya sana sa darating ho na mga kaganapan, magkaisa ho tayo na papasukin talaga ang ICC. Para magkaalaman na, ba? Diba? oh, para magkaalaman na ho. O, oh, tingnan mo ha. Yung mga mayors ngayon sa iba-ibang panig ng ano, yung mga nakalista doon sa narkolis ni Duterte, yung po yung papasyalan ni Sara Bulate. At yun din po ang tutulong kay Sara Bulate para ho makapag-inganyo na sumama sa tinatawag nilang revolusyon. ba? Diba? O, oh, ito na po yung nagaganap ngayon sa ating bansa. Yan po ang katotohanan mga minamahal kong mga kababayan. Muli po tulad po ng sinasabi na yung lingkod bago po tayo maghiwaiwalay pang samantala, sana ho'y lagi po kayong uh, sumuporta dito po sa ating programa. At sana din ho, huwag po kayong magdalawang isip na tumulong ho sa inyong lingkod, lalong-lalo na ho sa financial dahil walang-wala ho talaga yung lingkod nga hindi ho nakasahod. Buti pa po yung iba dyan na ginagamit, nagkakapera na sa mga politiko, nagkakapera na sa ano, eh, ba diba? may sweldo pa. Pero yung lingkod, nako, ewan ko, pati yata sweldo ko, yun na, ha? Minani pula na. Kaya hmm. e mga kababayan, muli po tulad po ng sinasabi na yung lingkod, mabuhay ang ating inambayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inambayan. Maraming maraming salamat po.